Gandang tanghali po sa ating lahat. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Windsor Cabrera. Bumabati sa inyo ng magandang araw, magandang Sabado sa ating lahat. Tayo pong lahat ay magpapatuloy sa ating 50-day spiritual or 50-day prayer warfare. At praise the Lord, tayo po ay nasa ika-28 day na. Hindi po natin natapusin po ito, itong ating 50-day na prayer warfare. Ito ay niloob ng Panginoon dahil sa pinagdadaanan ng ating bayan at pinagdadaanan ng buong mundo ngayon. Kaya in our own simple way, we want to be an encouragement to you by means of the Word of God that will give us hope and by means of asking you to join me in a united prayer wherever you are because there is no distance in prayer. Salamat po mga kapatid. In celebration with the Holy Week, let me encourage you with the Word of God today. Ang ating topic ay surrendered life, yung buhay na isinuko. Ano kaya ang ibig sabihin ng surrendered life o kaya buhay na nakasuko sa Panginoon? Ang isang scripture na magandang mapag-usapan natin ay nasa Romans chapter 9 verse 21. Ang sabi niya doon, "Have not the potter power over the clay?" Yun daw po bang mamamalakaya, yung potter, yung gumagawa ng mga banga, ng mga pitcher, gumagawa ng mga pots, ano ho, yung mga gumagawa ng tinatawag na mga sisidlan na gawa sa putik. Sabi niya, have not the potter power over the clay. Mga kapatid, God is our potter and we are the clay. And the Lord is molding us into what He wants us to be. Gusto ng Panginoon na tayo ay mamold ayon sa Kanyang kalooban. At naniniwala ako kapag ipinagkatiwala natin ang ating buhay o kaya isusuko natin ang ating buhay sa Panginoon sa kung ano man ang gusto niyang mangyari sa ating buhay, hindi ho tayo magsisisi. At ang isang tanong dito ni Paul, bakit wala bang karapatan yung potter upang i-mold niya yung clay? Of course, wala, mga kapatid. Sapagkat we are totally subservient. We are totally under His power. Na kapag gugustuhin niya, ay wala tayong magagawa. Pero mas maganda na kusang loob tayo na susurrender sa Panginoon. Okay, ang ating Panginoong Jesus, He demonstrated how it is to live a surrendered life. Ang ating Panginoong Jesus ay ipinakita niya sa atin sa pamamagitan ng kanyang buhay dito sa lupa kung paano mabuhay ng isang surrendered life unto God. Let me give you three places in the Bible. Tatlong lugar na nag-uumpisa sa letrang G o kaya letrang G nasa kung saan ang Panginoong Jesus sa tatlong lugar na ito. Sa tatlong lugar na ito. On the day He was betrayed, on the day He was arrested, on the day He was crucified on the cross, sa isang araw may tatlo siyang lugar na sa kung saan isinuko niya ang kanyang buhay sa ating Diyos. At doon sa tatlong yon, He demonstrated to us how to surrender to God. Unang G, mga kapatid, ay matatagpuan sa Mark chapter 14, verse 32 at saka 36. Ang nakalagay ho doon sa Mark 14 ay sabi niya ay si Jesus ay nagpunta doon sa unang G, Gethsemane. Sabi niya, dito muna kayo at ako'y mananalangin. At nagpunta nga po siya doon sa Gethsemane at doon siya nag-uumiyak. Mga kapatid, we were blessed by the Lord to see that place. Nakita po namin yung lugar at saka yung mga puno ng mga olive tree. Kasi ang salitang Gethsemane, ang ibig sabihin ay olive press. Yan ho yung lugar na ang mga nakatanim dyan, it's a garden of olive trees na ang mga
ang mga olive po ay kapag pinipitas na itong mga bunga, ito po ay kanilang pinipress, ito po ay kanilang pinipiga at lalabas po yung tinatawag na olive oil, isang mamahaling uri ng langis sa Israel. At ang olive, mga kapatid, ay nagagamit yan sa pagluluto, nagagamit din yan sa mga pagpapahid ng mga may sakit, anointing oil, healing oil, ginagamit din yan kapag binubuhusan ang isang lingkod ng Diyos habang siya'y itatalaga sa kanyang panawagan. So, Getsemani means olive press. Doon po sa Getsemani, Jesus surrendered His will. Kasi sabi niya sa bandang 36 nung siya'y nananalangin sa Getsemani, Ama, hindi kalooban ko ang masusunod, kundi ang iyong kalooban ang masusunod. Getsemani is a place where you must surrender your will. Ito po yung lugar na dapat isuko mo ang iyong kalooban. Mga kapatid, oo, meron tayong sariling kalooban. Kung ano yung ating gusto, yun ang masusunod. Pero mga kapatid, gusto ko pong malaman ninyo, mas maganda ang kalooban ni Lord sa atin kaysa sarili mong kalooban sa iyong sarili. He knows us and He knows what's good for us. Sa Psalms 108 verse 8, sabi po niya, it's better to put your confidence on God than to put your confidence on man. Put your confidence on yourself. Mas maganda pa na isurrender mo ang kalooban mo sa Diyos kaysa sarili mong kalooban, kasi mas alam ni Lord ang mas nararapat sa atin. At kapag dumadaan tayo sa pagsubok, minsan nagwawala tayo, ayaw natin yun, hindi natin kalooban yun. Pero kung ito'y kalooban ng Panginoon, the best thing that we can do is to endure and be joyful. Yun ho ang sinabi niya sa James chapter 1 verse 2. Be joyful, sabi niya. Kapag dumadaan kayo sa sari-saring pagsubok, be joyful because by surrendering to the Lord, He is teaching us how to be patient. Kaya kapag tayo po'y dumadaan sa mga matitinding pagsubok, ay nasusubok kung anong kalooban ang nasusunod. Kalooban mo o ang kalooban ng Panginoon. Hallelujah. Getsemani is a place where you must surrender your will. Yun ho ang ibig sabihin ng Getsemani. Diyan pinipiga ang mga olive para lalabas yung oil. Ibig sabihin, hanggat hindi mo isusurrender yung kalooban mo, hindi lalabas yung anointing mo, hindi lalabas yung charisma, hindi lalabas yung kaluwalhatian ng Panginoon sa iyo. Amen. Pangalawang G, yung pong tinatawag na gabata. Ano ho ba itong gabata? Sa John chapter 19 verse 13, ang gabata, diyan dinala si Jesus Christ. Siya iniharap sa mga, especially kay Pilato, iniharap siya doon. Pinagpasapasahan siya actually. But doon sa lugar ng gabata, doon siya sinintensyahan. Sabi ni Pilato, wala na akong magagawa. Gustong ipagtanggol ni Pilato si Jesus. Sabi ng Panginoong Jesus nung nag-usap si Pilato tsaka si Jesus, wala kang kapangyarihan sa akin. Kasi sabi ni Pilato, may kapangyarihan ako na ipapatay ka at buhayin ka. Sabi ng Panginoon sa kanya, wala kang kapangyarihan sa akin unless na ito'y ibibigay ng langit sa iyo. Kaya na-realize ni Pilato na hindi niya kalaban si Jesus sapagkat ang gobyerno niya ay sa lupa, ang gobyerno ng Panginoon ay sa langit. Magmula noon, nag-iisip si Pilato kung paano niya maipagtanggol si Jesus. Kaya lang wala siyang magagawa sapagkat grabe talaga yung mga outcry ng tao na ipako siya sa krus, ipako siya sa krus. Walang nagawa si Pilato. Sabi niya, here is your king, crucify him. Si Jesus, hindi siya nagsalita. He has all the right to defend himself. Di ba sinabi ni Jesus, pwede siyang magtawag ng legion of angels, libu-libong anghel yun para bumaba at ipagtatanggol siya. But you see, doon sa pavement, Jesus Christ, keep quiet. He did not defend himself. Ano ho ba ang gabata?
Gabata is a place where you must surrender your right. Kung ang Getsemani ay isang lugar na dapat isuko mo sa Diyos ang iyong kalooban, ang Gabata ay isang lugar na isuko mo sa Diyos lahat ng iyong karapatan. Mga kapatid, sa Psalms chapter 5 verse 11, kung isusurrender mo ang buhay mo sa Panginoon, siya ang magtatanggol sa iyo. We do not need to defend ourselves, mga kapatid, because we have our God who will defend us. Of course, nandiyan na iniiwasan natin yung gulo, mga problema. But when it comes to vengeance, huwag po tayong maghihiganti. Na ang paghihiganti ay nasa kamay ng Panginoon. Kapag tayo ay dumaranas sa pang-aapi, you do not need to defend your rights. Just keep quiet and just pray and the Lord will defend you. The Lord will justify you. The Lord will help you, comfort you, and the Lord will protect you. The Lord will defend you. The truth will prevail. Hindi mo kinakailangan ipagtanggol ang iyong sarili at hindi mo kinakailangan na bumawi. You don't need to strike back. You have to choose. Strike back or surrender. Better surrender to the Lord. Gabata is a place where you must surrender your rights. Mga kapatid, yung mga taong sumusurrender sa Panginoon, Psalm 75:7, sabi niya doon, God will put down one and He will set up another. Mga kapatid, you do not need to defend your right. The Lord will defend you. That is Gabata. Pangatlong G ay tinatawag na, ito finally, Getsemani, surrender your will. Gabata, surrender your rights. Golgotha, finally, if you have surrendered your will, you have surrendered your right, it's no longer difficult for you to surrender your life. Golgotha is a place where you must surrender your life. Of course, nakalagay sa Revelation chapter 2, verse 10, kung kamatayan ang pag-uusapan, be faithful unto death, sabi ni Lord, I will give you crown of life. Surrender your life to the Lord. Yung mamatay para sa Panginoon, isang karangalan ho yan. Lahat naman po tayo ay mamamatay, pero kung sa Lord ka mamamatay, ay you will receive crown of life. But my point is this, you don't need to die a martyr's death, but you can live a martyr's life. Mga kapatid, we have to surrender our life, kasi kung tayo po ay nasa Panginoon, ang buhay natin, death, the worst tragedy is not really death. The worst tragedy is living without a purpose. I would like to bring you deeper on the word Golgotha. Pwedeng bago ito sa inyo, but listen carefully. Saan ba kinuha yung salitang Golgotha? Ang salitang Golgotha ay isang Hebrew word na ang katapat niya sa salitang Latin ay Calvary. Calvary, Golgotha. Calvary ay galing sa salitang Latin na Calvaria. Ang ibig sabihin ng Calvaria ay bungo. Bungo, Calvaria. Kaya huwag tayong magtaka, excuse me po. Pero ang ibig, dyan ho kinuha yung term na kapag ang Calvaria ay walang buhok, kalbo ang tawag doon, di ba? Diyan ho, I'm seriously speaking, diyan ho talaga kinuha yun. Because the word Calvaria means skull o kaya bungo. Pero tanong, anong connection ng Calvaria sa Golgotha? Kung ang Calvary ang ibig sabihin ay bungo, ano naman ang ibig sabihin ng Golgotha? Mga kapatid, alam niyo ho ba kung bakit Golgotha? We will go to the Old Testament and we will look at the history saan kinuha yung Golgotha. At one time, merong isang mayabang na higanti na ang pangalan ay Goliath na taga tribo ng God. Goliath of God. At hinamon niya ang Diyos ng Israel. Hindi ito matanggap ni David kahit siya'y bata na merong ganyang
higanti na iniinsulto niya ang Diyos ng Israel. Siya ang bumaba at humarap doon sa higanti. At tignan niyo ho ang nangyari, ay tinumba ni Goliath, tinumba ni David si Goliath. At nung natumba si Goliath, yung espada ni Goliath ang kanyang ginamit. Pinutol ang ulo ni Goliath. At yung ulo ni Goliath na tagagat, yung bungo ni Goliath na tagagat, dinala niya sa Jerusalem. Pinakita niya kay Haring Saul. Sabi ni Haring Saul, anong gagawin ko diyan sa ulo na yan? Ilibing ninyo. And so yung ulo ni Goliath na tagagat ay inilibing po doon sa Jerusalem, doon sa lugar na tinawag na Calvary. Kaya yung tinatawag na dako ng bungo o kay iskal, ulo po ni Goliath yun. Hallelujah. We saw that place. Okay, mga kapatid. Let's go deeper. Deeper. Yung salitang Goliath, ang ibig sabihin ay pride. Goliath, the word Goliath literally means to reveal, yung magyabang. Yung ulo natin na mayabang. Yung mga karunungan natin at kung ano man yung ipinagmamalaki natin, pinag-aralan natin. Isusurrender mo yan sa Panginoon. Alam niyo, sabi sa Romans 8:6, to be carnally minded is death. Yung mga mayayabang na kaisipan, mayayabang na karunungan, kung hindi mo yan puputulin, at ang kayabangan ay nandyan, paano ka paghaharian ng Panginoon? Ang ating Panginoong Jesus mismo na makapangyarihan, siya mismo ay nagpakumbaba. John chapter 10, verse 18. Ano po ang sabi ni Jesus? I have the power to give my life and I have the power to take it back again. Ang Panginoong Jesus may kapangyarihan na ibigay ang buhay. May kapangyarihan na bawiin ang buhay. And that is what he did. He surrendered his life unto death. And after 3 days, he took it back again. Makapangyarihan ang Panginoong Jesus. And yet, kaya niyang magpakumbaba para sa ating lahat. Kaya sana ho tayo rin, magkaroon tayo ng surrendered life. Si Apostol Pablo, na marunong, napakarunong, napakamakapangyarihan. Nung nakilala niya ang Panginoon, alam niyo po ang declaration niya, I am crucified with Christ. Nung si Jesus daw ay namatay sa cross, kasama siyang namatay na. Kaya ang buhay niya, and the life I live by the faith of the Son of God who gave his life for me. Sabi niya, yung namatay si Kristo, kasama na akong namatay. At ang buhay na ipinapamuhay ko ngayon ay para sa Panginoon na. He lived a totally surrendered life. Kaya napakaganda, mga kapatid, na kapag tayo po ay nagpapakumbaba, ang Panginoon ay pagpapalain niya tayo. Psalms 37 verse 7, surrender your life to the Lord. Huwag kang magreklamo doon sa mga masasama na umaasinso. Hayaan mo silang umasinso sa sarili nilang karunungan, babagsak din yan kapag mali ang kanilang kondisyon, mali ang kanilang puso. Huwag tayong maingit sa iba. Ang pinakamagandang gawin, mag-submit ka muna kay Lord. Because if you live a life of surrender, the Lord will lead you. How can the Lord lead you kung hindi pa surrendered ang buhay mo? Mga kapatid, isang tanong meron tayo ngayon. Oo, sabihin na natin, Kristiyano ka na. Kristiyano ka nga. Kung hindi ka nabubuhay sa tagumpay, nabubuhay ka ng talunan, ang daming struggle sa buhay, baka hindi pa si Christ, tinanggap mo na nga si Jesus sa iyong puso, pero baka hindi ka pa bumababa sa trono ng iyong buhay. Baka hanggang ngayon, ikaw pa rin ang nasusunod. You had to live a surrendered life. Last verse, Romans 12:1. Offer yourself a living sacrifice that you might know the perfect will of God. Mga kapatid, I challenge every one of us. If we are dead to self,
last verse na lang, nakalagay sa Romans, sa Luke 9:24. Sabi ng Panginoon, those who will follow me, they must carry their cross. Yung mga gustong sumunod sa Panginoon, you must carry your cross and follow after me. Ang ibig sabihin ng carrying the cross, hindi ho yung magpinitin siya pag holy. To carry the cross means to die to yourself, to surrender yourself totally to the Lord. Romans 6:16, kanino ka ba sumusuko? Kung susuko ka sa kasalanan, magiging alipin ka ng kasalanan. Susuko ka sa katuwiran, doon ka magiging alipin ng katuwiran. At doon ka rin dadaluyan ng pagpapala. So if you have not surrendered your life totally to the Lord, hanggat hindi nyo pa isinusuko ng buong buo ang inyong buhay, huwag tayong magtaka, may mga struggle pa, hindi tayo nabubuhay ng may katagumpayan, wala tayong kapayapaan. But I challenge you. Of course, it's not that easy, no? Na ikaw ay susunod kay Lord, because ang pagsunod kay Lord, He will bring you to a place where you must surrender your comfort zone. May mga bagay na ayaw mong gawin, pero pag susurrender ka kay Lord, bibigyan ka rin niya ng kalakasan magawa mo yon. And then later on, you will realize maganda pala ang sumunod sa Panginoon. Merong isang verse sa Hebrews, sabi niya, Hebrews 10:5-7, sabi niya, ang hinahanap daw ng Panginoon na offering ay hindi yung mga alay, pero sabi niya, you have prepared a body for me. Pero ito po ay nakot sa Psalms 46:8. Ang nakalagay po doon, hindi ka naghahanap ng mga alay. Ang hinahanap mo sa mga tao ay mga open ears. Ano kaya ibig sabihin ng open ears? Dito po ako magtatapos. Kasi doon sa yung tinatawag na Torah, nung kinop ito, napalitan, ano ho, you don't desire an offering but a body prepared for me. Pero ang nakalagay po sa Psalms na doon ho kinot, you did not desire an offering but you desire an open ears, o kaya'y tainga na binutas. Ano kaya ang ibig sabihin na tainga na binutas? Hindi open ear na nakikinig ho. Tainga, yung literally, ito pong tainga na binubutas. Ano kaya ibig sabihin nun? Ang hinahanap daw ng Panginoon sa atin, hindi yung offering natin, kundi mga tainang butas. Ano kaya ibig sabihin ng tainang butas? Matatagpuan po natin yan sa Exodus 21 verse 6. Nung unang panahon, ang mga alipin, magtatrabaho sila ng 6 na taon. Sa 7 taon, sila po ay papauwiin na. Pero kapag ang alipin ay na-inlove sa kanyang amo at babalik siya sa kanyang amo, at ang sabi niya, maglilingkod po ako hindi dahil sa obligasyon ng aking magulang. Maglilingkod po ako sa inyo kasi mahal ko kayo at paglilingkuran ko kayo habang buhay. Isusuko ko ang aking buhay sa inyo, paglilingkuran ko kayo habang buhay. Alam niyo kung gagawin ng amo? Dadalhin niya ang kanyang alipin sa publiko. At doon bubutasin ang kanyang tainga bilang ebidensya na habang buhay na siyang nakasuko sa Panginoon. Yun pala ang ibig sabihin noon, mga kapatid. Ang hinahanap ng Panginoon sa atin ay mga tainang binutas. Ibig sabihin, mga alipin na habang buhay nang nakasuko sa Panginoon. So I challenge everybody. Offer your lives, offer your life. God will fully bless us. Doon, salamat po aming Ama. Dinala mo si Jesus sa 3 lugar. Gethsemane, a place to surrender the will. Gabata, a place to surrender the right. And Golgotha, a place to surrender our life. Father God, in the name of Jesus, dalhin mo kami sa lugar na ito, Panginoon. Panginoon, habang ngayon, Black Saturday ang lahat, Panginoon.
ay naaalala yung panahon na ang Panginoong Jesus ay nakalibing. Kami ang Panginoon, ilibing mo kami, Panginoon. Ilibing mo ang aming pride, ilibing mo ang aming makasariling pag-uugali at hayaan mong isuko namin ang aming buhay sa inyo, Panginoon. Totally surrendered, Lord God. Salamat po, Panginoon. Once again, Lord God, thank you, Lord, because as we surrender our life to you, your blessing will begin to flow freely, Lord God. Salamat po sa oras na to, tinataas ka po namin. At minsan pa, Lord God, dinadalangin po namin ang buong bayan at ang buong mundo, Panginoon. Ang buong pamilya po namin, ang buong kapatiran, mga mahal sa buhay at mga kaibigan. Nasa ganitong pagsubok na krisis, Lord God, tulungan niyo po kami. And Lord, hindi po kami magrereklamo. Panginoon, hindi po kami maiinggit, hindi po kami magagalit, hindi po kami sasama ang loob. But Lord, we joyfully surrender our life to you. Let your will be done. Let your power be made manifest. Let your life, Lord, flow through us, O God. Salamat po. We pray, Lord, sa lahat ng mga kababayan namin, yung mga apektado, Panginoon, dahil walang hanap buhay. God bless them, Lord. Hallelujah. We pray for all the frontliners once again, Lord God, na kasuong ang kanilang buhay upang tulungan ang mga may sakit na gumaling at maprotektahan yung mga hindi infected. Pero sila rin pala, Panginoon, Lord God, ay susceptible din sa ganitong klase ng sakit. And so we pray a special protection for them. And we overheard, Lord, na some of them are suffering discrimination, Lord, because of their situation, Lord, na mismong pamilya nila nadidiscriminate sila, kaibigan nila, kapitbahay nila nadidiscriminate sila, kinatatakutan at iniiwasan sila. Lord God, give us an understanding heart na ang mga taong ito, Panginoon. They need understanding. Actually, they need appreciation, Lord. Encourage them once again. We pray sa aming gobyerno, magmula sa aming presidente, Lord God, sa oras na to, Panginoon. Naingatan niyo po ang aming presidente at pagpalain lahat ng mga opisyal ng gobyerno mula Malacanang hanggang barangay, Lord God. And we pray that you, Lord God, that this nation, Lord, will manifest the bayanihan spirit, the pakikisama spirit, Lord, na sa kung saan these good Filipino traits ay magmamanifest sa ganitong krisis. Lord, dalangin po namin, i-uphold mo rin ang mga churches at ang mga pastor, Lord. Isang buwan na, Panginoon, na walang mga Sunday services, Lord God. At namimiss na ng bawat isa ang mga kapatiran. But we have no choice but to obey the law because it is for our own good, Lord God. And dalangin po namin na matatapos din ang salot na sakit na ito. At dalangin po namin ang kalakasan mo, kagalingan mo, kalusugan na manggagaling sa inyo. Igawad niyo po sa lahat ng aming mga kababayan, both here and abroad, Lord God. We pray for our friends, our loved ones, our brothers and sisters of the same faith, wherever they are sa Europe, Lord God. Dalangin po namin, Lord God, na tulungan niyo po sila, Panginoon, sa UK, doon po sa Norway, Lord, doon po sa Spain, doon po sa Italy, Lord, sa Russia, wherever they are right now, Panginoon, at lahat ng entire Europe, Lord, ganun din po sa Asia, Panginoon, Lord God, protect us, ang aming mga kaibigan, kapatiran, at mga mahal sa buhay sa USA, Lord, protect them and uphold them and provide for them. Yung mga may sakit, just heal them in the name of Jesus. Panginoon, mga kapatid po namin sa Australia and wherever they are around the world, let your healing grace be made manifest, Lord, in them and through them, Lord. Salamat po sa inyong kabutihan. Lord God, tinataas ka po namin at pinapasalamatan. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Salamat po, mga kapatid. Gusto ko pong batiin at i-appreciate yung aming ninong Dr. Juan Casillan at Ninang Ethel sa kanilang mag-asawa. Sila po ang nag-encourage sa amin na ipagpatuloy ito para maraming maabot ang ebanghelyo
maraming ma-encourage sa pamamagitan ng salitang magbibigay sa atin ng pag-asa. And at the same time, mahamon tayong lahat na magkaisa sa panalangin. United prayer in online, in the air. God bless us all. At sa lahat po ng mga GCF family, we love you and we bless you. Let us live a surrendered life. Hallelujah. God bless us all. Sa ngalan ng Panginoon, kasama ng aking family at ang aming ministry, the Lord bless you. Shalom. Shalom. Shalom.